Ito na ang POCO F6 at sasabihin ko sa inyo ang lahat ng dapat nyong malaman tungkol sa phone na to, lalo na pagdating sa gaming. Pero bago yan, ito muna yung price reveal natin para sa early bird at sa SRP. Now that we have that out of the way, quick unboxing muna tayo. Design-wise, kumpara sa POCO F5, sinimplihan lang nila lalo dito sa POCO F6. Mas medyo pinalaki lang nila yung camera modules. And then, wala na tayong design dito sa likod. It's just a plain back panel and I have the titanium colorway. And I really love this. Matte finish po yung back panel niya, so hindi po kapitin ng fingerprint smudges. Plastic body lang, kaya magaan lang siya. Pero yung glass protection dito sa harap is Corning Gorilla Glass Victus. Meron pa rin tayong IR blaster, dual stereo speakers. Now unfortunately, di tulad dito sa POCO F5, wala na tayong headphone jack dito sa F6. Anyway, enough talk about the physical aspects. Diretso na tayo sa software nito. So ito meron ng HyperOS out of the box. If you can remember, yung POCO F5, naka MIUI 14 pa out of the box. Pero nagkaroon naman siya ng HyperOS na update and it's still basically what you can expect of a MIUI or a HyperOS na device. Marami pa rin tayong pre-installed apps na madali lang naman i-uninstall. Susunod, pag-usapan naman natin yung display. 1.5K yung resolution, naka-AMOLED pa rin, and 120Hz refresh rate. It's still a very beautiful display. Nung una, actually, akala ko medyo malabnaw yung kulay, pero nung pinagtabi ko sila ng POCO F5, halos pareho lang yung color rendition nila. Black is truly black dahil meron pa rin tayong infinite contrast with an AMOLED display. Malinaw and very sharp yung details ng mga pinapanood natin as long as it's also high resolution. Pagdating sa Netflix, naka-wideband level 1, meron tayong Dolby Vision out of the box. So may enjoy talaga natin ng husto ang panonood dito. Meron na rin tayong AI image engine na wala sa POCO F5 pero limited lang tayo sa super resolution and AI HDR enhancement. Now moving on, ito na ang pinakahihintay nyo talaga, yung performance. So meron tayong Snapdragon 8S Gen 3 and lilinawin ko lang, baka malito kayo dahil nga naka Gen 3 na to. Baka isipin nyo na, uy, nasa gitna to ng Snapdragon 8 Gen 2 and 8 Gen 3, but that is not the case. So in reality, yung Snapdragon 8S Gen 3 is just an overclocked version of the Snapdragon 7 Plus Gen 3. But that is not a bad thing. It just means na sobrang lakas talaga nito kasi malakas po yung Snapdragon 7 Plus Gen 3. Ang sumablay dito si Qualcomm talaga dahil nakakalito yung naming scheme nila. So kung ayusin natin yung naming scheme, siguro better ito na nasa 8 Gen 2 na series instead of 8 Gen 3 para hindi malito yung mga consumers. But anyway, I just wanted to clarify that kasi marami ang nalilito na sinasabi nila hindi daw flagship level yung chipset na to, but it is actually flagship level. Makikita nyo naman dito sa benchmark na ginawa natin, umaabot ng 1.4 million ang total benchmark points. And if you're gonna compare it with the Snapdragon 8 Gen 2, yung Snapdragon 8 Gen 2 usually nasa 1.5 million. And with that said, pagdating naman sa 3D Mark Wildlife Extreme Test, mataas rin po yung loop score na makukuha natin. Kaya lang, medyo mataas din po yung temperature na nakuha ko dito na if you remember yung ROG Phone 8 Pro na review ko, umabot ng 56 degrees Celsius sa 3D Mark Wildlife Extreme Test. Dito naman umabot ng 51 degrees Celsius. But let's find out in actual games kung talaga bang iinit ng ganito. So let's start with my favorite game, Genshin Impact, of course. So dito naka-maxed out yung graphical settings natin. Matagal po yung gameplay ko pagdating sa Genshin Impact. Hindi po ito ilang minutes lang. Sinubukan ko to with the Turbo 3, which is the same with the POCO F6 and with the POCO F6 mismo. And napakaganda ng performance ng Genshin Impact dito. Solid na nasa high 50s to 60 FPS yung makukuha natin. Pagdating naman sa thermals, dito ako pinaka na-impress. Hanggang 42 degrees Celsius lang yung pinakamainit na recorded ko na thermals sa Genshin Impact. However, meron ako na-notice dito. Sa Genshin Impact,
hindi umaangat ng 120Hz yung refresh rate. And it shouldn't be a big deal dapat kasi nagmamatch naman yung FPS niya sa refresh rate. Pero from my experience kasi, lalo na at nanggaling ako sa pagtetest ng ROG Phone 8 Pro, very noticeable yung medyo lack of fluidity ng gameplay dito compared sa mataas na refresh rate. So hindi ko alam kung bakit hindi ko mapuwersa to 120Hz yung refresh rate dito. And I'm telling you guys, very noticeable pag naging 120Hz yung refresh rate sa Genshin Impact. Now, I'm talking about the refresh rate hindi yung FPS mismo. Now, sinubukan ko lahat ng alam kong pwedeng gawin, pero hindi ko talaga siya mapuwersa to 120Hz. So, yun lang po yung naging issue ko pagdating sa Genshin Impact. But wait, there's more. Kasi kung ano yung mga na-experience natin na bug with Xiaomi and HyperOS, most likely ma-encounter nyo dito pagdating sa gameplay nyo. And I'm talking about sa Firelight 84 and Call of Duty Mobile, but unahin natin yung Firelight 84. So sa Firelight 84, naka-extreme po lahat ng graphical settings, anti-aliasing naka-turn on. So I was expecting 120 FPS. And I know meron sa inyo nagbigay sa akin ng tips before kung paano ma-enable yung 120 FPS dito. And I did that. Kinlear ko yung data pagdating sa battery and performance. Kinlear ko yung cache. And wala pa rin nagbago. Nakalock pa rin tayo sa 60 FPS. Now, I'm not complaining kasi smooth naman overall yung gaming experience ko. But then, bakit pa tayo merong option ng high FPS kung hindi ko naman pala mapapakinabangan yung 120 FPS? And dito sa Firelight 84, talagang uminit ng husto at 46 degrees Celsius yung highest temperature na nakuha ko playing 3 straight games. Of course, mapapababa nyo pa yan kung gagamitan nyo to ng phone cooler, but I'm just telling you, pag Firelight 84 talaga, mabilis magpainit ng mga devices. Yung sinasabi ko naman kanina, yung sa Call of Duty Mobile, hindi rin umaabot ng 120 FPS kahit naka-ultra yung FPS natin. And sa Game Turbo, naka-ultimate yung settings ko. So, hindi niya talaga mapagana yung 120 FPS. Medyo may kababalaghan na nangyayari dito. And hopefully, ma-fix ito through an update. Kasi again, nawawala ng saysay yung mataas na FPS option natin sa mga games na kayang-kaya naman sana ng Snapdragon 8S Gen 3. Now, sa Warzone naman, meron na tayong high na graphics option. And sa simula, hindi ko tinurn on yung ultimate na game mode dito. So, nalimitahan tayo sa 60 FPS. Pero once na mag-switch ka sa ultimate gaming mode, lalampas ka ng 60 FPS. Ayun nga lang, medyo jumpy yung frame rates niya. So, pwedeng maging 50 at one point and then biglang 80 yung FPS natin. So, hindi po stable. At umabot naman sa 44 degrees Celsius yung pinakamainit na temperature na nakuha ko dito. Overall, yung gameplay experience was okay for Warzone. Medyo may mga times na mararamdaman mo na naglalag siya. And no, it's not with my connection kasi okay po yung connection ko. Maganda po yung ping dito sa lugar ko. So overall, very powerful talaga yung POCO F6 and mabuti na lang maganda yung thermals ito kasi I was expecting na medyo may kainitan talaga to kasi overclocked version nga siya ng Snapdragon 7 Plus Gen 3. So goods yung thermals dito. Ang problema na lang natin, yung hindi natin mapalampas ng 60 FPS yung mga games na tinest ko so far. Again, I'm hoping for a software update na ma-fix yung problemang to. Susunod, usapang camera. So meron na daw tong improved cameras over the POCO F5. But how true is that? Well, let's find out. Now, ang pinaka-surprising dito para sa akin pagdating sa camera niya is medyo nasa neutral side siya. Sabay ko kasing tinetest yung POCO F6 and F6 Pro and pagdating sa photos, halatang very saturated yun sa POCO F6 Pro. Gagawan ko yan ng comparison and side by side. Abangan nyo rin po dito sa channel natin. Pero yun nga, more on closer to the neutral side yung colors nitong POCO F6 and hindi ganun ka-flashy yung image processing niya is just right. Pagdating sa daylight photos, guaranteed po na sharp yung makukuha natin ng mga shots. And then pagdating sa low light scenarios, of course, asahan nyo na magiging softer yung images. And eto lang, gusto ko lang ipakita sa inyo yung dalawang images na to na kung saan mas sharp yung nakuha natin na details, mas kompleto yung information sa photo sa F6 Pro versus the F6. Pagdating sa ultra-wide, kapansin-pansin na hindi consistent yung colors ng ultra-wide and the main camera. Mas okay pa rin talaga yung main camera colors. Sana ma-adjust nila to through a software update para mag-match naman yung color tones ng dalawang camera lens. Yung portrait shots naman natin, while slightly improved,
halatang fake na fake pa rin yung bokeh effect and hindi pa rin ganun ka-perfect yung cutout natin for the subject separation. Yung selfie photos naman niya, again, kasi kasabay ko itong tinetest with the POCO F6 Pro, kapansin-pansin na mas dull talaga yung kulay. Pero pagdating sa camera, dito ako pinaka natuwa sa POCO F6, 4K 60 FPS and it's very stable. Although sometimes meron kayong mapapansin na merong weird thing na nangyayari sa video natin, but that is just the EIS working in the background. So pag maalog talaga yung video recording natin, mapapansin nyo yan lalo. But overall, very stable yung video na to. Again, I'm happy na meron tayong 4K 60 FPS versus 4K 30 FPS lang sa POCO F5. Although sadly, pagdating naman sa selfie video, meron lang tayong 1080p 60 FPS and it's not that good. But overall, definitely much improved yung camera system nito. Lalo na pagdating sa video recording, malaki po yung difference ng 60 FPS versus 30 FPS. Now, isa pang aspect kung saan meron tayong slight improvement is yung sa charging natin. So meron na tayong 90 watts na fast charging compared sa 67 watts from last year. And 5,000 mAh pa rin yung battery capacity natin. So asahan nyo na maganda pa rin yung battery performance dito sa POCO F6. Para naman sa nakaabang sa review natin ng Turbo 3, I'm not sure if I'll still be doing it kasi parehong-pareho lang po talaga sila. So let me know in the comment section kung gusto nyo pa rin bang panoorin yung Turbo 3 review if ever. And by the way guys, lahat po ng links nandyan sa description box at para sa mga tinapos yung video, eto ang para sa inyo. Isang POCO F5 sa lucky winner natin. Paano manalo? Mag-comment lang kayo, i-like nyo yung video na to at i-share nyo and mag-subscribe na rin kayo of course. Pipiliin natin ang winner sa live stream. Kailangan present kayo sa live stream ko next week. So palagi po kayong mag-abang dito sa channel para makita nyo kung kailan yung live stream natin, but it's gonna be most likely sa Friday next week. Abangan nyo po yung mga videos natin ng POCO F6 Pro and yung comparison natin ng F6 and F6 Pro. Ilalagay ko po yung mga links dyan once it's available. And hanggang sa susunod, ako nga pala ulit si Janus ng Pinoy Techdad. Kita-kita ulit tayo. No.